Yo, what's up? What's up mga tropa. So, magandang hapon sa inyong lahat mga tropa. At nabunag na tayo ng hapon. So, kakarating lang kasi namin ng mga tropa galing sa Laminos. So, ito pala yung ating day 8 ng ating vlog. So, medyo pagod pa rin tayo, pero kailangan natin gumalaw para sa mga alaga natin, mga manok na. So, hapon na at matagal ko nang gustong ipakita sa inyo mga tropa. So, focus muna tayo dun sa mga stag na mga stag sa brood stag natin. So, may gagawin kasi tayo sakto na ngayon araw ng Lunes yata ngayon. Ito yun, araw ng Lunes. Every Monday kasi mga tropa, Monday, Wednesday, saka Friday, nagbibigay din ako ng vitamins sa mga broodcock saka sa mga stag natin. Pero bago natin yun gawin, isasabay na natin yung pagbibigay ng patuka sa kanila. Gawa nga nung hapon na kasi kami dumating dito sa bahay. So galing kasi kami ng Alaminos. Sinamahan kasi namin yung bata para mamili ng kanyang mga gamit kasi malapit na yung pasukan mga tropa na. Right, so yun. At magbibigay muna tayo ng patuka sa mga manok natin. So siguro hindi ko na masyadong papakita yung pagbibigay natin ng patuka kasi previous vlog natin naipakita ko naman na sa inyo mga tropa, no? So mamaya yun ang ipapakita natin, yung pagbibigay natin ng vitamins. So, yun. At kung anong vitamins yung binibigay natin sa mga broodcock, broodhen, saka sa mga stag, saka yun dun sa mga naka-hardening natin. Right, so yun. So, update tayo mamaya mga tropa at sisimulan na natin itong pagbibigay ng patuka sa mga chikiting natin, sa mga manok natin. At update tayo sa mga chikiting pala natin mga tropa, no? So, yung mga week old natin, nandito na sila. So, gaya ng sabi ko, diba, nung kahapon nag-bacterial flushing tayo. Tapos nagbigay tayo ng dito pala natin nilusaw yung ambroxetil. Yun, so sa tubig. So ngayon, ang ginagawa ko puro tubig lang muna yung binibigay ko. So pahinga muna sila. Pero sa Miyerkules doon tayo magbibigay ulit ng vitamins, Petmin Pro. So gaya ng sabi ko, the rest na puro vitamins na ganyan, tubig. Pero more on tubig tayo kasi much better kasi na yung mga ganitong edad more on water kasi sila dahil sa sobrang init, at para hindi rin sila masyadong ma-expose sa mga chemical na mga patuka. So yun mga tropa. Right, so simulan muna natin to and update tayo mamaya. Right mga tropa, so same procedure pa rin tayo, wet feeding. Ayan, no? Wet feeding pa rin tayo. So ganun pa rin yung ginagawa natin. So unahin na natin yung mga nandito sa labas, yung ating mga astrolop. Mga manok ni tatay, oh. Right, so dito naman tayo sa mga dito sa unahin pala natin yung mga nandun sa labas. Unahin natin yung mga broodhen natin saka broodcock natin dito. Alright, so ito yung ating isang broodcock mga tropa. So kunti-kunti lang kasi yung binibigay ko tuwing hapon. So ganun lang yung pagbibigay ko ng patuka sa kanila. Kunti lang. Tapos madako naman tayo dito sa loob. Ayun na sila, sumusunod na. So yun pala yung tinali natin nung kahapon. Ayun o.
Tapos nilipat pala natin yung pwesto ng mga chikiting natin kasi naglinis tayo dito. Ayan. Kasi nandito sila dati. Puro kan na, puro pupuk na. Kaya nilipat ko kanina tapos nilinisan ko. Right. Yun. Gutom na itong mga tropa. Kasi saka uhaw na rin itong mga to dahil hindi ko sila napainom ng tanghali kasi wala nga tayo dito. Pati yung mga piso natin masakit yun. Alright mga tropa, so natapos na tayo sa pagbibigay ng patuka. So yun, inabot na tayo ng dilim. Padilim na mga tropa. Alas din ako makita. So yun. So unahan natin mga tropa yung mga stag dito sa mga kulungan. Yun. So ito pala yung bibigay natin sa mga stag natin. Yan. Ito pala yung lagi kong binibigay. Yan mga tropa, calcium lactate. So bakit na calcium lactate yung bibigay natin? Kasi nga para lalong tumibay yung buto ng mga manok natin. Kasi once na ni-cord mo na yan dun sa may pipi, so magpupumiglas na yan. Kunwari may dumaan na mga ibang manok o kaya may nakita siya dun sa kabilang pipi, di ba? Nihila nila yung mga tali nila para lang gusto nila lumaban dun sa kabila. Dun nababanat yung buto ng mga manok natin lalo na sa paa. So kailangan tong calcium lactate na to para lalong tumibay yung mga buto nila dito sa paa mga tropa. Saka lalong lumakas yung mga pakpak nila. So yun yung isang dahilan kaya nagbibigay tayo nito calcium lactate para sa mga stag natin, right? So unahin natin tong white choco natin mga tropa. Ito yung ating white choco. So hindi pa sanay na mahawakan ko ito. Ito yung white choco natin So ito pala mga tropa is running for 5 months. Yan, running for 5 months to kasi 4 months pa lang to. So kita nyo naman napakalaki ng manok na to. Ayan. So katatapos ko lang kumain. So tamang tama bibigyan na tayo ng calcium para sumabay na sa kanilang kinain mga tropa. Ayan. Ito calcium lactate, ganito lang butil ayan, ganyan lang sa puti. So bibigyan natin sa alaga natin. So ganun yung sistema lang pagbibigay ko mga tropa na. So sa mga stag, ayan, calcium lactate muna. Tapos alternate pala to, alternate. So nagbibigay rin tayo ng vitamins. Pero yung binibigay muna natin sa kanila is yung Vitamin Pro. Ayan, Vitamin Pro na muna. Kasi yung ibang vitamins kasi na para sa broodcock, masyadong malalakas na yung gamot nun. Right, so dito naman tayo mga tropa sa naka-cord. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga tropa na kinord natin kahapon. So ito na, hindi siya nagpipinigla. Pero yun nga lang, sumabit. Yun nga lang mga tropa, hindi pa kasi sanay ito na mahawakan ng tao kasi naka-range nga to. So magbibigay lang tayo ng calcium lactate. Yan yung ating Macrae na nakakross sa Tornado Hatch. Ito yung kinord natin kahapon mga tropa. Calcium lactate. At pagkatapos nito mga tropa, madako na rin tayo dun sa mga broodcock natin.
Yan, tapos na mga tropa. Alright, so magkako na tayo sa mga broodcock mga tropa. So yun mga tropa na. So nandito na tayo sa ating mga broodcock. Ito na mga broodcock natin. So dito naman iba na naman yung binibigay natin. So yung binibigay natin na vitamins sa mga yan is ito. Yan, vitamin B12. Ayan na. Yan yung binibigay natin sa mga broodcock natin. So pagbibigay ko niyan is 3 times a week. So papakita natin kung anong itsura nito. Maubos na rin mga tropa. Kunti na lang So yun, ito siya mga tropa. Ayan, yan yung itsura ng vitamin B12 na to. Ito lang, sapat na. Sapat na yan sa mga manok natin. Wait. Yun, yan sa mga tropa. Ganda ng tindigan Ay, kukunin lang natin siya mga tropa. Ay, mga tropa, papakita ko sa inyo. Bultong bulto yung katawan nito. Alagang alaga. So papakainin lang natin ng vitamins. Ayun. Siya. Tapos dito naman tayo, pati itong mestizo natin, binavitamins ko rin yan. Ayan Right. Yun mga tropa, ito na yung ating mestizo. Laki ng katawan. Alright mga tropa, so may isang broodcock pa tayo doon. So yun ang binibigay natin sa mga broodcock, no? Pero sa mga brood hen naman natin, ito naman yung binibigay natin, multivitamins. Ayan, with vitamin B12. Ayan. So pakita ko muna yung mga brood hen natin. So mas mainam pala mga tropa na magbigay ng vitamins pag ganitong hapon. Kasi yung vitamins na to mainit din sa katawan to. Sa katawan ng mga manok mainit to sa katawan ng mga manok, kaya mas mainam gabi o hapon tayo nagbibigay. Ayan. So nakita nyo mga tropa yung iba't ibang klase ng vitamins na binibigay natin sa mga manok natin. Ayan. So ito pala yung itsura ng mga tropa. Ayan, kulay pula na maliit. Ayan. At ito pala yung ating isang brood hen. Ito pala isang sweater mga tropa. Yan, sweater. Bulto rin ng katawan. Yung mga sweater natin. So naka-ready na rin yan para sa breeding season. Alright mga tropa, no? So ganun lang yung mga vitamins na binibigay natin sa mga manok natin. At medyo madilim na kaya hindi na rin tayo masyadong makita. Pero at least importante napakita ko sa inyo yung iba't ibang klase ng vitamins na binibigay natin sa mga manok natin. Right, so dito na rin siguro matatapos tong vlog natin mga tropa. At ito yung day 8 ng ating pag-aalaga ng mga manok, mga sisiw. Right, so see you po sa next na vlog natin mga tropa.